So ayan guys, nandito kami ngayon sa SNR sa May Sukat. At nandito na nga kami sa SNR Sukat. So ayan, and kasama ko si Dariela syempre at si Ate Ann. Si Ate Ann. So kakain muna kami bago kami mag-ikot. Ito yung order namin guys. Ito yung gusto ko eh. Sarap ng mga pizza. Ito yung pepperoni. Oo, makalat yun. Ito veggie. Thank you. Daming tao. Ayun na yung ano ng card mo. Order tayo ng ice cream. Order kay Dariela. Hello, baby! What's that? Ito yung order ko kay Dariela. Ice cream daw. Saan doon sila, oh? Ayan. Thank you po. Mamaya magturuan tayo kung kanino yung card na yun. So, ay nandito tayo sa may Colgate. Ayan, magkano ba ito? 529. Nung ganito kalaki. Antibacterial na press. Mga toothbrush. Iniwan ko muna yung dalawa doon habang nagme-merienda. So, bibili lang ako ng ano dito ni Dariela. Yung tinapay. This yung mga pickle. 359. 162 yung ganito. Itong brown na chocolate, 229 yung 229. And then ito, yung kisses is 629. 389 naman dito, nakasave sila ng 135 cents. Nuggets. Ito naman, 294 yung ganito. This one naman is 799. Ito, 939 yung raisin. Marong M&M. Ito yung Ferrero, guys. Yung mga ganito, 299. Yan, itong ganito, bulldog. Namang KitKat, magkano to? KitKat. Ito naman is 129. Yung Cadbury. This one naman, KitKat, 129 din yan. This one, Ferrero is 642. 642, meron din. Ah, ito yung binibili ni Papa nung. 129. Ito yung binili ni Papa noon. Buy one take one noon. Pero ngayon walang buy one take one. Dito naman tayo sa side. Dito naman tayo sa kabila. Sa may meat section naman, ito, yung beef, 630. Tapos yung ganito is 800. Ayun, 800 din. Ito, 900 din ito. 600. Buto-buto siya. Sarap kasi pag mga buto-buto. 700. Carne. Ito naman is yung pork. Ito 600 plus itong mga to. 620. Yan. Ito naman 477. Ito naman sa giniling is 424. Yan yung mga ganyan. Dito pa sa may mid section, ito naman 600. Parang gusto ko to, oh. Kasi mura lang guys yung ano nila. Yung ito 328. Mura lang yung kanilang pork. Ito 200. Ito 296. Parang gusto ko kunin ko. Yan. Pang ano ko, pang caldereta. Pwede din pork sinigang. 316 yun. Parang gusto ko to 296. Marami na siya. Ito naman 312. Kasi maliliit na cut. Kaso baka anuin ako ni Papa. Ito yung nakita natin nung nakaraan. Meron pa rin. Ayan o.
Dulce de leche, 292. 212 yung ganito. And then, yung cookies. Ito yun, oh. Mga cookies. Ayan. Kukuha tayo nito isa. Ito yan, guys. Blaze fruit. Ayan. Mga ano sila. Yan, 109 pa na lang. Premium red velvet. Ito naman yung mga ano to? Pork tapa. 663. Ito 591 pork tapa. Meron din sila doon yung belly. 700. Green sausage. Mga sausage magkano? 572 naman dito. Mahal ng fruits dito. Oh, 295 na agad yan. Yung gulay, 54 pesos yung ganyan. Ito naman, higit 1 kilo, 109. Mga pineapple. Ito yung natikman ko nun eh. Ayan o, yung sushi, pero ayan, 129. Pero hindi ko na-bet ngayon. Ito, 149 yung salad. 229 naman tong assorted wraps. Din silang mga ganyan o. Fruits. Mango. Fruits nila. Yung mga fruits nila 169. Yung mahal din dito 209. Green apple 239. Sa mga naghahanap ng alak, ayan o, yellowtail 499. Ito naman 654 yung ganyan. 654. Ito yung Lanson. Daming mga alak, no? Ayan o, buy one take one 499. Mga alak 49. Yung ganito is 149. Tip to. 149 to. Chips ahoy. 149 yung ganito. 149. Malaki na rin siya. And then, yung chips ahoy na ganyan, 359. Naghahanap ko ng buy one take one sana. 189 yung ganyan. Hindi siya naka-save pag ganyan. Oreo 152. 152. Dalawa na siya. Ito naman is yung buy one take one Oreo 229. Ito yun yung lemon 229. Ito naman is 149. 149 pala yun. Ito na lang sigurong Oreo. This one naman Patrick 150. Ito din naka-buy one take one. Yan, 25 to 29. 169 tong ganito. Yung buy one take one 109. Ito naka-buy one take one. Cookies. Buy one take one din po. Mas ito 199. Okay. Ito 199 Teleco. Ito na lang. Ito yung nabili ni Papa. Ay, noon. Sorry. Ayan siya. Buy one take one. Buy one take one 199. Kaya kukuha tayo niyan. So, ayan guys, nandito kami ngayon sa SNR sa May Sukat. Ito inaano ko nga si ate na kukuha nito. Ang sarap. Ito, dito tayo Grabe, promise, masarap to. Basta iano mo yung tinta. Ma, sumusunod ako sa'yo. Sige po. Ito, anong gusto mong flavor? May iba-iba po ba pa? 2 flavor lang siya. Uwi na kami. Ano lang ba? Ito na yung namin. Ito naman 109. Nag-iisa na lang siya. Meron nga ako yung pound cake na binili ko nung last. Nandun pa rin sa freezer. Masarap. Grabe naman. Ang tagal na yun. Nasa freezer ko naman Ay, nasa freezer. Tagal na. di ba umalis nga ako, kaya hindi ko pa siya nasisimulan. Ayun, anak, Pala, sabi ko, dito lang tayo sa 999. gitna ako. Cute, anak. Pang-aso. Pang-aso. Sa pure gold. Pati pala Arla. Arla, May milk na? Milk ba? O, dati no?
93 pesos lang yung Arla nila. Kano yan? 314. Ah, yung cup na ano? Kasi iba to eh. Hindi to yung cup. Yung cup lang yun kasi ang sarap eh. Yung cup na ano. Magkano anak? Yung Cheerios. Pero bere. Magkano yan? 799. Ito pala. Kasi gusto ko ng bilog-bilog. Lalagyan. 1,049. Less na siya eh. Oh. Naka-less siya. Less 50 Less pesos. 50 oh. Pero kung saan, ang dami na to. Ang Dami, na ang to. laki. Ito, magkano na to? Ano siya? 800 na siya. 800. 200 lang ang difference nung. Kita mo, ang laki nun. Kaya nga eh. Tita. Diba? Ito 1,440. Kumbaga, mas makakamura kayo na bilhin. Ang laki nun. 800 tapos 1,000. Kaya nga. Ito ba yung take out? Nescafe. 500. Mga towels. Buy one take one din yan. 499. Kamusta pala yung ano mo? Yung ganyan mo, te? Maganda naman siya. Kaya nahawahan na yung isa. Hindi yung nagpapanggap na kapal. Ano, what's that? Ayan yan, hindi yan makapal. Hindi siya ano, hindi siya nakakapunas. Maganda Diba? yung nabili ko dito na kasi makapal to. Yung ganito dito. Ganito yan, di ba? Yan. Maganda siya. Makapal. 699 package. Ano naman po? 10,000. Pero tatlo ata. 3 pieces. 10,000. Ano naman din dito mga luggage? 6,000 naman to. Yan dito sa may mga TV. Ganda nito oh. Kano kaya yan? Walang price eh. Ito naman 8,000. Salamin. Diba? Bili pala ng salamin dito eh. Ito, American Home, 36,000. Ito naman yung LG's 47,000. 59,000 Whirlpool. Yan yung mga prices. Daming mga kumot dito. Kaya mga bedsheet. 800. Ang bedsheet 999. 1,000 na siya. Pang hotel talaga siya. Ito naman mix and match. Buy one take one 1,299. Pwede na rin. Itong ganda 1,299 oh. Maganda yung tela niya guys. Naman comforter 2,999. Ito naka buy one take one 1,499 buy one take one. Ito 2,409 1,500 na lang siya. Ito mga basahan, labasahan. 1,499 yung ganito oh. Gaganda. Kaning na Oven bili pa ko lang. sa ano nung 4,300 isahan. 4,300 lang. Yung nabili ko. Pero ano, nakasave daw siya ng 1,000. Di 8,000 yan dati. Oo, eh, yun na nga. Ito siya ngayon. Eh, ano yan? Mahal, Kita mo, 799. ito, rotisserie lang. Ay, yung parang ganyan sa'yo, di ba? Electric oven. Isa lang yun. Magkano Kaya yan? nga, ito kita mo, pira-piraso pa lang yan. Magkakaliwala Oo nga eh. magkano na. Eh, yung sa akin, Makain. sa isang unit, ang daming, magagawa mo na yan, magagawa mo na yun. Kaya. Di ba? Grabe, 23,000? Ito naka-sale to, no, natatandaan ko. Sa dating price. Magkano na siya? 5,000. Naka-2,500 Ay, oo, lang siya. nun. 2,000. Natatandaan ko kasi tinandaan ko yan yung time na yun. Guys, ito lang Bata nabili talaga, namin. maraming tanong. Ito naman nabili natin. Suwa. Salamat sa pambubuyo niya, napabili rin ako. Siguro, 2 months muna naman advance to yan. Oh, So, ay magbabayad na kami. Ang dami mong ubusin, bunso. Pang ano pa niya sa school. Grabe ang takaw nito. So, ayan guys, magpapaalam na kami. Ito lang yung aming nabili. Tapos, ang ano pa ng transaction, no? 300. Nabudol na naman ako. Yung chocolate, pero masarap yan, te, Wala promise. akong planong bilhin, pero nabudol ako. Nambudol si ate din. So, gabi na, 8 o'clock na. Babay ka na, nak. Babay na. Pati lang naman yung buy one and take one dun, no, te? Sa SNR. Sige lang. Bye-bye. See you in my next vlog, guys. Ano yun, te? Hindi rin, see you.